Ano sa papa mo ngayon? May sakit po. Ah. Ano yung ano ba dyan? Bibili mong gamot niya? Bo. Pero may gamot naman si Tatay Asyo ngayon. Baka isang araw punta ulit ako doon sa inyo, ano? Ayan po yung nanay, panganay na anak ni Tatay Asyo. Pili ko na itong ano mo. Pakiyawan ko na. Nasa isang kapatid mo? Nasa bahay po. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Ay mga kalingap. Ito po yung panganay na anak ni Tatay Asyong. Ayun, sundan po natin siya. Ayun na. Ilan na lang yan? Apat. Baka lang ngayon. May sakit po. Ano yung ano ba dyan? Bibili mong gamot niya? Bo. Pero may gamot naman si Tatay Asyo ngayon. Baka isang araw punta ulit ako doon sa inyo, ano? Ayan po yung nanay, panganay na anak ni Tatay Asyo. Pili ko na itong ano mo. Pakiyawan ko na. Nasa isang kapatid mo? Nasa bahay po. Nagmumudul ka pa? Mahihayin ka pa rin hanggang ngayon. Sige, balot mo na yan, plastic mo. Walang plastic. Wala. Ilan taon ka na? 13 po. 13. Pero ano, magkano naman kinikita mo pag ano, pag araw-araw ka nagtitinda? 100. Binibigay mo sa ano, kailan payasyong. Anong grade mo na? Grade 8? Ayan. Di, madretso ka nung sarong nito. Papunta ka na. Sige, ano mo na lang, kunin ko na yung ano. Ano yun, gabos? Ha? 25. Sige. Ha? Ha? Keep the change na yun. Say mo na yun. Kunin ko na. Ito, sino to? Kaibigan mo? Pamangkin. Nagtitinda rin na bata pa, ano. Ayan. Ito mga kalingap, si panganay Tatay Asyong. Yun nga po, may sakit ngayon si Tatay Asyong. Mamaya pupuntan po natin para dalawin siya kung ano yung ano niya. Ayan po. Ayan, puntan po natin mamaya pagkatapos nito. At titignan natin kung ano yung pwede natin ibigay na gamot sa kanya. Yes. Salamat. Pamalaglag. Ayan po yung anak ni Tatay Asyong. Ayan po ulit natin si Tatay Asyong kasi sabi nung panganay niyang anak may sakit daw si tatay. Ayan. Ito po. Oh. May kuryente na baga kayo dito? Ha? Ha? Kayong pong? Oh. Ano nangyari sa itay? Na-hospital ka, hindi? Hindi ako makatakot sa hospital na yan. Ano, nahirapan huminga? Oo. Naku. Hapo. Hapo. Anong pwedeng gamit natin, pwede natin bigay kay tatay? Gamot lang ka. Anong klaseng gamot bibili ako ngayon?
Tapos na. Ha? Itong ano, Nakainom ka na? Grabe yun ko. itong bagang, Ah, nakainom ka na pa? Ay, mga gamot na pala sa tatay. itong sapo. Ba naman. Ayun, bumili ka Naman na. ko. Ha? Magaling na man. Ah, Galing na. Dami. pinakabitan ka na kapitbahay ng ano? Yan. Ilaw? Hindi, yung pagkakabilang. Ah, ito, nebulizer. Pausok. Yan po may nagmalasakit na kapitbahay na... Yung po yan. Kumpong ba doon ka, no? Mm. Bibid, may tindahan. Pero ngayon, okay ka na? Ipag... Sa pag-uuring mo yan, ano? Oo, siguro. Sabi ko, Nakita ko yung pangalan mo, anak, ano, nagtinda ng ano, pangbili mo daw gamot. Oo, tulong kay Mike. Oo. Binibigyan pa lang 100 yun araw-araw, ano? Lugado ko sa ano. Pag-uring. Pag-uuling siguro. Ano? Pinapawis na mga ito. Lakas ng gan. Dami. Mm. Ito yung nagbabantay mo. Ay, nagagawa ka ng module. Module po siya mga kalingap. Para matulungan yung magulang. Sa ngayon, okay ka naman pala na. Ka, Hindi pa nga. tatlong araw pa lang. Ay, yun. Tatlo pa. Biling ano? Pang dagdag sa ano? Hina ko pa. Yung pandagdag sa gamot mo. Yan maga. Ah, Katakot man po sila ka. Ah, pinapawis siya. Dapat magano siya, yung suob. ano, so, Nagsuob ka na? Inano mo sa palanggana? Lupa. Hmm? Hindi ko naalis dyan. Kinakapa mo na lang na yung likod ni tatay. May magre-regalo doon sa inyo sa Pasko. Hintayin nyo na lang ano. Salamat. Hmm. Ay ano, sa December, pag ano, nabinyagan din yung anak ko, sa adik ko na binyagan. Sino anak mo? Ini yung bunso. Hindi pa ito nabibinyagan? Pag ikaw kukunin kong nino. Ako ninong mo? Di ninong mo na ako. Wala mong ano, kaya di maano, magkakamunyon, ta, hindi Ayan. binyag. Ah, ay mga kalingap, kukunin pala akong ninong nito. Tagal mo ako sinistro. Kaya, Di ba katagal kayo makuha sa listo kaya? Ah, restros. Saan pa kinukuha yung restro nila? Sa NS o baga. Hmm. Mabayad grabe pa. pa si gasto bago nagawa. Nagbayad pa. Kaya sabi ko si Ah, ato oras na kukunin ng nino. Hindi, ano, Malapit na yun, December. si MM baga, sinabihan ko na yan. Maninang din yun, MM. Saan dito lang sa simbahan dito, ano? tawag mo to. Ang sarap yun eh. Pero ngayon, okay na. Okay na yung pakaramdam mo tayo. Kahapon yung pero. Para balik-balik ako dyan. Para naman. Hindi mo sinabihan. Hindi nyo sinabihan kapon Sino? na nakaganyan pala kayo. Hindi nga. Biglaan. Anong kinain nyo ngayon? Anong ulam nyo? Nagpapila kong isda na. Ah, nagpabili kang isda. Pahinga muna kayo. Sabi ko nga na yan, mag-uring na yan. Ah, saan ba kayo nag-uling? Sama ako pag minsan. Ano? Sa may Titingnan natin kung paano ka mag-uling. Ano? Malayo ba yun? Malayo? Lalo. Ha? na malayo. Okay lang po, sasama ko kayo para matulungan ko rin kayo. Ano? Mga ilang oras ang lakarin. Lalakarin lang, hindi kasya doon ang ang sasakyan. Motor kaya kasya. May kalsada. Kaya lang pag ano na. Pag magaling ka na. Pag mainit na. Takinit na. Kalubog duman. Guma. Ah, lulubog. May putik ano. Pagkurihan niya ng baybayan. Bantay mo na rin magulang mo ano. Kasi yung panganay mong ano remond din eh.
Parang pambili nyo ng pagkain. Tsaka gamot. Ayan. Ito mga kalingap. Senior na may sakit tapos bulag pa si nanay. Paano na sila? Sakit na Kayong ako. ano. Shoutout nga pala kay kay Manay Del Cabarli, Cabarli Vlogs, Del Cabarli Vlogs, at si Ma'am Pilomina, ayan. Si Ate Pilomina. Ayan, lagi nanonood ng ating vlogs. Kay Tita Cora at Tito Clem. Buti nung pag nag-sub ka, okay na pakiramdam mo ulit. Naging okay na. Ngayon lang naman ko Ganyan lang. Pag-uuringin talaga yan. Nalalangap mo kayong usok. Pasma. Ano ang apo baga? Pasma yan, pasma. Pag mag-uling kasama mo ko. Ayun, Pasko na baga sa inyo. O sige tayo, pahinga ka muna. Salamat. Para... Sino nagsaing? Ikaw na nagsasaing? Marunong na ito magsaing? Marunong na? isa. Yung isa, yung panganay. Nakita ko nga naglalako ng sige tayo. Salamat. Pag lang kayo. Pahinga muna. Bye-bye. Bye-bye. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda.